Ay mga po, tignan nyo to, oh. Diba may texture siya? Piniprint ko to ngayon eh. Ayan, oh. Kasi ibebenta ko to. Actually, pang ano to, pang hawak ng cap, yung baseball cap, para ano, para i-organize siya sa wall. Nakaganyan siya sa wall, tapos panghawak siya. Tignan nyo yung texture na ginawa ko. Actually, sinadya ko yan kasi para hindi masugatan yung baseball cap. Kasi pagka ito kasi masyadong matalim, at saka pagka kasi hindi texturized na ganyan, basa yung baseball cap, tapos isasampay nyo sa kanya, lalapat sa kanya, magmamarka. Kapag texturized na ganito, hindi mangyayari yan. Pakita ko sa inyo kung paano to gawin. Pero pakita ko muna sa inyo kung paano ba to, bakit ganito ang design yan. Ano ba itong baseball cap? Yan nun. Ba ito nasa wall? Nakaganyan. Nakaganyan siya, diba? So, ang purpose nitong nasa taas na to is, ayun, o, diba? Tapos, ang purpose, ay, teka, para matanggal mo kaya, i-press mo to Yan. Tapos, ang purpose naman na nasa ilalim, yung malaki na yan, diba ganyan? Yun, o, diba? Kapit na. O di hindi siya basta-basta matatanggal. Tapos at the same time, hindi magugusot itong area na to kasi nakasupport siya sa ilalim. O di ba? At the same time, hindi siya magmamarka sa sombrero kasi yung texture niya, di ba? Hindi nakalapat sa tela. Kasi pag basa yan, tapos nilapat mo yan dyan, ako mag-ano yan, magmamarka yan sa inyong sombrero, di ba? Ganun yan siya. Kunwari nasa wall siya. Ching! O, di ba? Ang ganda. Tapos imagine niyo na lang marami siya. O di ang ganda-ganda organized, naka-display yung mga sombrero niya. But anyway, hindi yan ang topic. Anyway, ito nakita niyo tong texture na to para ma-achieve niyo yan. Ayan o, all throughout yan. Bukod lang doon sa ayan o, pati sa loob o. Bukod lang dito sa nakadikit sa build plate o sa bed. Yan, talagang natural, makinis yun. Pero konti lang, may konting texture siya, hindi nga lang ganon. So, ayan o. Ang tawag dyan, fuzzy finish. Para magawa niyo yan, kailangan pumunta kayo natural ng Cura. Diba? Autofocus. Dito sa Cura na to, punta ka dito sa setting. Ayan o. Tapos, ayan o. I-type mo, fuzzy. F-U-Z-Z Y. Yan. Fuzzy. Tapos ngayon, pag tinype mo yan, lilitaw. Ayun, no? Teka autofocus. Ayan. Fuzzy skin. Ayan. Ang gawin mo, i-check mo yan. Katulad nito, naka-check na. Ayan, naka-check na. Ayan, diba? Pag chinek mo yan, ang mangyayari, ang finish ng skin niya o yung pabalat niya, ganito. Parang may cement texture siya. Ang tawag dito, fuzzy. Yan. So, pwede mong kontrolin yung fuzzy na yan. Pwedeng, ayan o, depende sa setup mo. Pwedeng mas magaspang, pwedeng may konting pino. Depende sa'yo. Palitan mo lang itong value ng mga to. Ayan o. Fuzzy skin, outside only. Or pwede siyang yung thickness nung fuzziness niya. Yung skin density, nandito lahat yan. So, nasa sa inyo na yan kung paano ang choices nyo. Yung skin density, kung gaano kakapal yung skin. In this case, kasi nga, since siya, fuzzy siya, may extra siya dapat na skin dahil, kaya pinili ko rin to kasi pampatibay din tong fuzzy na to Kasi, yung texture niya, nakakadagdag tibay din. So, dito, 1.25 kasi nga may extra siyang gaspang na gagawin. Pero usually 0.8 lang yung skin natin, di ba? So pag print nyo yan, ito na ang kalalabasan. So yung ibang mga option doon sa setting is kayo nang bahala kasi depende kasi yan sa i-build ninyo Ayaw mag-autofocus yung aking Ngayon, dahil sa fuzzy na yan, nagkaganto to. Ayan. Again Okay mga babies, mga apo, sana may natutunan na naman kayo kay Lola. Ang tawag dyan is fuzzy skin. So ang ginagamit ko nga pala ay Cura. Ayan. Pero alam nyo, meron din yan sa Ultimate, meron din yan sa
sa ibang slicer, like yung dito sa Idea Maker, meron din yan, kaya lang iba ang tawag. Pero makikita nyo rin yan, kaya lang sa Idea Maker, mas marami siyang iba-ibang klaseng texture. Dito kasi sa Cura, isang texture lang, fuzzy pa lang ang natatry ko. Hindi ko nga lang alam kung meron pang ibang texture dito sa Cura, pero ang alam ko lang talaga is fuzzy. Okay mga po, maraming salamat ulit sa panonood. Sana may natutunan na naman kayo kay Lola about 3D printing. Kahit paunti-unti, ang Lola may naibibigay sa inyong mga ideas na dapat ninyong malaman, lalo na ngayon, kailangan nating maglibang sa loob ng bahay habang tayo walang ginagawa at at the same time, kumikita kahit papano kasi binibenta ko naman tong mga to. You can find this nga pala in my shop, sa Shopee, magtatayo ako. So yung mga gusto ng mga nakasabit yung kanilang mga cup, kasi alam ko may mga iba na nagtitinda ng cup at nangongolekta ng cup. Eto na yung inyong paraan para maingatan yung mga cup ninyo. Pwede nyo na siyang isabit sa wall. Okay, maraming salamat and please subscribe to your Lola's channel. It's your Lola with an H, L-O-L-A-H, Bong Lim. And please, yung ating bell icon dyan, tsaka yung button dyan, paki-click. And please, wag naman nating i-skip po ang ads kahit paano makakatulong po sa aming mga trying hard na at mga baguhang vlogger. Sana po lagi niyo subaybayan ng Lola. Okay, maraming salamat.